Hello po, thumbs up na lang po mga boss. Mamaya ko na kayo balikan kasi nagdadrive ako. Thank you sa inyo. ILG Napol ko. Kamyas tayo. Mahirap kasi kumain ng mga ganyan pagka nasa labas ka, baka masira dyan mo. Naghanap ka ng CR. Minsan iingangat lang kumain ng mga ganyan. Kukulo talaga, no? Malamig kasi sa dyan eh. Bongbong ba tayo? Bongbong! Yan. Basta taxi driver yan, bongbong yan. Bakit? Wala akong
Lahat yan. Naluupong lahat ng mayawan, Lenny. Ay, Alam mo. basta Kita mo sa BGC, inilawan nila yung mga building nila ng pink. basta pumasok ka ng subdivision, makikita mo dyan puro lene. Nakakainis mo. Ay, Pero ano kasi- sila kaiinis sa atin kasi tayo daw buko. Hindi daw tayo nag-iisip. Kasi gusto nila yung makabalik sa dati na easy lang. Parang walang bawal. Oo, naku. Diba? Yan ang gusto nila yung parang walang bawal. Alam mo, pag si Lenny talaga, balik talaga ang drugs na yun. Ayo, Supporter kasi siya ng hindi lang yun. Parang tawag dito. Yung malambot ba? yun. Di ba parang walang tigas, walang angas, parang gusto mong lagyan ng battery, lalo na pag nagsalita. Hindi ka talaga na-enhance sa kanya. Tapos, Maraming supporter si Rene, kaso lang, yung appeal niya naman sa tao ko lang. ang lahat. Pero sa suporta ng mga mayaman, Tikit mata din sila. Yan mga Alam din nila na mahina yung nila. diyan yung mga Lopez. Yung pag nanalo, Lopez, ibalik sa dati. Balik sa dati. Sabi na, bakit yung bubuti si Marcos? Ganyan. Naku, eh di sana, bago siya naging gobernador, chinarge na siya lahat niyan, di ba? Noon pa sana. Oo, lumpasan. Ilang presidente dumaan, tapos ngayon Sa ating- sisingilin niya. Tuwing eleksyon lang naman lumalabas. Yun na rin. Saka ano ba ninakaw sa kanila? Wala naman eh. Tanungin mo yung nagsisigaw, wala naman ninakaw sa kanya. Ano ninakaw? Yung mga Ano lang, hindi nagbabayad ng tax. parang history daw. Ay, Eh, history, yung gumawa nun eh, wala na pakainan. mga yung gumawa nun, mga dilawan eh. Saka hindi. Sinira nila yung history ng Pilipinas. Magbabayari mo ng ilang milyon ng tao. Saka ano. Bakit si Bongbong lang ang sinisita? Andiyan si Aimee na si Imelda? Diba? Hindi, dapat si Imelda, hindi si Oo. Bongbong. Siya ang asawa eh. O, tsaka si Bongbong, ang liit pa niya noon. Maski malaki na, hindi naman siyempre, pagkatatay ka, mga anak, hindi naman basta nakikialam yan eh. Oo. Lalo na very strong personality. Strong yan eh. At saka ang gusto ko doon, ay anong ipato nila kay Bongbong, wala akong maririnig, no? Sartalo eh. Ako yung wala lang yung mga nagrarag sa daan. Di ba? Ang katakot yun lalo sa Saka, pag nanalo yan si Lene, eh, parang style ko rin. Sinauli yung mga, Oo. basta na lang sinauli. Sila rin na nag-create ng PCGG, di ba? Oo, kaya nga. Ano nga eh. Pinisecute si Ferdinand ng walang kalaban-laban eh. Tapos, at saka, tinaw, siya lang ang sinisiraan. Ba't hindi nila isama si Aimee, si Imelda, no? Oo, yun yung mga ano doon. Bakit nyo inaano itong... Dapat si Imelda lang. Oo. Siya ang asawa eh. At saka si Imelda, pinalayan. Ayan sila. Kita na lang. Malapit na no? Kailan na ba? 9, ilang days na lang. May 9? May 9. Ah, malapit na. Saka sabi ko, sana manalo. Sana manalo talaga. Paano yan? Matakuman. Saka kung ano na lang pinagagawa ng Dilawan, ano? Oo. Mayroon, pumunta sila ng Baguio kung alam mo yun, yung parang daming supporter talaga na May hata kasi, may dala kong bus. minsan nakakaasar na rin eh. Hindi mo nakakaasar doon yung yung pikon. Pikon lang, amping. Hindi talaga masyado silang hindi nila alam pag nanalo. Wala din naman. Hindi naman nila makikita. Sabi nga, yung inaano mong dyan, kasi yung Hindi ka naman makikita na yan eh. yung pinapaglaban mo, hindi ko Wala, alam wala, yan. Oo. Kaya huwag masyadong fanatic dyan. Tsaka bakit, di ba merong yan eh, kung magaling talaga yung kandidato mo,
Hindi mo hard sell ang selling, parang sobrang promotion ng selling. Ano No, yun eh? talagang ano. May 3-day sale ng SM, Talagang, parang gano'n. talagang puspusan talaga sila. Oo, kasi takot sila na talaga ang dilawan. Ano ba kinakatakot nila? Eh, yung Marcos naman eh, walang gagawin niyan kundi pagandahin. Kasi siyempre, ibabalik niya yung imahin eh. Saka hindi siya masyado nangangako ng ganito at ganyan, di ba? Hmm. At titingnan natin kung paano natin maaabot ang Pilipinas sa situation na yun. Hindi ko nga maalaman kung bakit ako tatakot sila. Sana nga, no? Kaya lang sa May 9, magre-release tayo kasi hindi natin alam kung ano nangyayari. Pwede kasi Eh, magkagulo. ang gulo. Siyempre, mga kaliwa eh. Kasi, alam mo ba sa rally, kasama na ng mga tao. Oo. Yung Virtual yan. nakahalo sa crowd. Maraming MPA yan. Kaso lang, Marami. okay lang naman yan. Basta, ano, hindi walang armas. Ang tawag dyan, hindi armadong nakikibaka. Okay lang yan, magangaw-ngaw sila dyan. Basta huwag sila dadala ng armas. Lahat, maraming NPA dyan. May nag-post na isa, sabi, sumama siya sa UP, rally, eh lumapit daw sa kanya, sinabi, NPA ka. O, mukha siguro siyang NPA, no? Siguro ng grupo, ibang lugar lang, gano'n eh. Diba, nakakatakot. Nakatakot nila dyan. Kahit sino manalo dyan, dapat suportahan nila. Oo, yun din sabi ng Wala ko sila matakot kasi manalo, support na tayo. kung wala naman ibang ikinagalit nila kay Marcos, yung 13-month pay. Yung Siya nag-ano nun. kaya nga, yun ang kinagalit ng mga negosyante. Tapos yung mga Catholic Church gustong buwisan ni Marcos. Yun ang ikinagalit. Ay, oo, mga Katoliko, pati galit dyan. Oo, kasi gusto nga ni Marcos buwisan. Kaya nagsama-sama na sila eh. Negosyante, mga kaliwa. Kaliwa tayo. Ganda sa Minay. Eh, sa Hong Kong, panalo ng Marcos. Nagwala yung mga pink. Dinaya daw. Ay, mga pink din doon ha. Oo, dami doon. Di na sila Pero na- mas marami ang BBM doon. Hindi na sila nahiya sa Hong Kong, nagwawala-wala pa sila ron. Oo. Dadayuhan lang sila ron. Saan silang fanatic? Sus, talo-talo. Yun na nga. Mahimik na lang. Kilala niyang pinaka. Ang pinaka-ayun, nilelecturean ka. Nilelecturean na parang hindi ka nagbabasa. Ay, pakialaman ko. At saka, mulat na ang tao ngayon. Noon kasi, yung mga media noon, talagang ayaw kay Marcos. Kaya ang lumalabas noon, puro masama. O ngayon, may mga social media na, lumalabas na yung mga totoo. Kasi sabi nila Lenny, hindi talaga solid North yan. Naku, huwag mo aanuhin ng Norte at wala ang Lenny na ano doon. Nagpunta kami doon, walang Lenny na banner. Kahit man hindi sulit. Bakit siya sulit ba sa Bicol? Oh, hindi. Oh, hindi rin. Oo. Ako Bicolano ako eh.
Oo, ako din, may nasakyan ako. Ay, kahit Bicol ako. Hindi, Bicol ako po. Pag-uwi ko sa Sa Bicol, sabi. pag-uwi ko sa Bicol, eh, Kaliwa tayo. siyempre, nagtatanong-tanong ako. Eh, siyempre, may Marcos talaga, may leading. Gano'n naman talaga. Hindi naman talaga sulit yan. Pero mas lamang. Siyempre, sa lugar mo, katulad lugar ni Marcos, Ilocos ba siya? O, sulit siya yun. Pero pagdating na doon sa mga malalayo na, siyempre, meron na rin ano dyan. Tulad ni Lini, sa Nagas, parang sulit din. Maling hindi. Yun talaga ang buhay. Mahirap kasi ang gobyerno kung hindi kinakatakutan. Ako talaga. Dapat may kinakatakutan. Tama. Kaya mo panahon ni Duterte, natigil yung mga yabang ng mga mayayaman. Oo. Yan yun. Dapat talaga kamay na bakal. Losyotan, o nagbayad. Sinabihan lang ni Duterte na, Mer, patay na ako, hindi pa matatapos ang kaso niyan. Magbayad ka na lang. Nagbayad. Wala nang kaso. Kasi kung nadaanin mo sa kaso, sus, 20 years yan ba? Ganun si Duterte. Yung mighty cigarette, ganun din ginawa niya. Magbayad na lang kayo, huwag na niyong daan. Wala na kayong kaso, magbayad na kayo. Ganun kasimple. Wala. Hindi, tapos ang ano, alam ni Duterte yan eh, judge siya eh. Nanalo ka doon, may Supreme Court pa. Oo, totoo yan. Hindi matatapos yan. Tapos na yung term mo. Kanan tayo sa KH. Parang si Sarah, sure ball na eh, no? Sarah sure ball na siguro. Yun lahat. Sarah, lahat ng talaga sa Sarah. Di Soto lang naman ang kalaban niya. Ibig ko sabihin, siya lang ang malakas-lakas dyan. Si Pacquiao, no? Ay, tayo umalis. May paninindigan din yung tao eh. Kaso lang, sayang ang pera. Sayang ang pera. Nabenta na niya mga property. Pwede naman siyang tumulong na kahit wala siya sa politika. Ngayon, pinaghirapan niya yung pera niya eh. Kaya lang. Yung mga supporters niya lang kumikita. Oo, siyempre, binabayaran niya yan eh.
Sa di education of tayo. Yes. Dito na. Yes. Sa palit, dumidiretso ako na yung diretso, dead end kaliwa. Eh, minsan sa palengke. Yun, nung akit ka sa tulay. Oo. Sa hirap. Nasula, hindi. Kung minsan may bantay doon, hindi ka makakasingit doon. Ulihin ka. Minsan meron doon sa kantong enforcer eh. Minsan naman, sinasarado yung palengke. Kaya Yun. nakumas na. Oo, balik ka. Balik ka dito sa may stop. Nasarado nila yun eh. Sa umaga siguro. Sa umaga nga. Kasi marami namimili. Pero dati, yun talaga ang sukatan namin. Talaga. Pag traffic yung kamyas, tapos akit ka doon. Yun talaga. Yun talaga siya. Kasi ano na doon eh, wala ka ng stoplight eh. Wala na. Ilan gusto ko doon yung stop. Tayo ngayon na ano, baka daw yung may dating variant. Bagong baryan. Ewan ko. Siyempre eh. Ang tao naman laging may, sa mundo natin ngayon, laging may sakit na talaga. Lumalabas. Wala na, immune ang tao eh. Oo. Kahit anong lumabas pa dyan. Sobrang, ano, Pero yung pinakamatinding ang baryan, yung isa, yung sinundan ngayon. Hindi, yung isa, yung Delta. Yun ang mas malupit. Yung Omicron ba? Ano? Omicron? Naubos kami sa bahay. Talaga? Kaso lang, 3 araw na wala din. Siguro kung meron talagang comorbidity, meron ka dinaramdam. Yung nangyari kasi dyan, yung girlfriend ng anak ko nurse. Pag-uwi, may lagnat. Nasa bahay. O kinabukasan, naubos kami. Lahat kayo, Oo. sinipon. Sinipon. Ako yata yung medyo hindi tinamaan kasi nasa labas ako lagi eh. Yung Kasi close sa bahay eh, di ba? Yung paghingahan, andyan lang. hindi naubos. Ako lang yung hindi linagnat.
Hindi ako lang bumibili ng pagkain. Mga 3 araw na wala rin. Ano lang, buy kisik lang. Oo. Wala naman talaga siyang special. Wala. Oh. Talagang vitamins lang. Tapos yung mga kapitbahay ko, ganun din. Natawanan nga kami. Pinaramdam si ano. At saka kasama yung lamig eh. December kasi noon eh, di ba? Yan. Kaya may sipon. Kulang pa check up ka. Ano ko ano ka na. Kung pina-check up ka, di ubos kayo sa bahay nyo. Kumpain kayo sa sarado, di ba? Kumpain kayo. Kayo. Hindi, may ayuda. Marami. Meron ba? Usap, Marikina meron, di ba? Ah, sabi mo lang nagkaano naman. Okay lang. Kasi yung kilala ko dyan sa kumpare ko, wala naman siya nararamdaman, ano. Pero nagpa-check up siya, mayroon daw. Pwede mayroon siyang, may mga groceries siya sa isang linggo, tapos may 3,000 pa. Tawa nga ng tawa, sabi niya, sana magka-COVID ulit. Dumami yung bigas niya. Oo. Isang linggong supply eh. Oo. Namin kasi doon, medyo tahimik. Ano nagsasabi? Sa looban kayo, di ba? Sa barangay. Ay, parang kayo saan kayo doon? Ateneo Housing. Ano kayo saan? No? Medyo, hindi naman Torello yun, di ba? yung Churillo yun sa kabilang side. Yung sa baba, ano? Medyo hindi lumalabas yung mga tao, kaya hindi ko alam kung may COVID na siya. Ay, mayroon. Ang bilis makawa ng umre kong Ang natandaan ko lang yung maglalabas ka ng silya sa bahay. Oo. Tapos lalagyan nila ng booties, di ba? Ako, hindi ako apektado kasi mga anak ko puro sa call center eh. Kaya hindi ako apektado nung COVID. 2 Work taon. from home sila. Puro work from home eh. Di 4 yun eh. Ang galing. Pwede, nakabili pa nga ang kotse yung ano ko isa. Nakaipon. Tawa nga ako ng tawa. Talaga. Punta kung kailan ka ako pandemic, saka ka bumili ng kotse eh. Nakaipon siya. Siyempre, yung pamasahe. Oo. Wala. Kabili ng motor. Ang galing. Tawa nga kami tawa kung kailan pandemic ako nakakabili. Ang galing. Kaya hindi ako masyado na-apektuhan eh. Ako ang apektado. Wala Wala kang biyahe. akong kita. Nanakit yung katawan, kaiga, Oo, di ba? hindi ka pwedeng lumabas, Choice eh. hindi ka pwedeng mag-jogging-jogging. Oo, yan talaga. Doon kawawa talaga yung mga construction. Totally wala talaga. Talagang iyak. Siyempre, naramdaman din namin yung hirap. Kasi yung nawala sa akin sa araw-araw, Mga late. Thank you. Thank you. salamat po. Salamat. Okay mga boss, pasensya na kayo. Yung pasahero ko, siyempre Marcos eh. Siyempre nakikisama lang tayo. Pag Lene rin ako. Ayaw ko ng away eh. Pag Marcos din. Kaya mga boss, salamat sa panonood. Ganito lang po ang aking live. Maraming salamat po sa thumbs up at panonood. Sana madagdagan ng watch hour ko. Maraming salamat po. Thank you. Bye.